Hi everyone, welcome back to welcome back to our channel, guys. Hi, kamusta? Kamusta mong tanan? For today's video, it's a little different from what we used to do. Yeah, yung buhok ko. It's not going to be a makeup tutorial. Yeah, as what you have, our makeup review. As what you have seen dun sa title, it's going to be a DIY piercing thing. Parang it's been a while that I've been planning to go on and magpabutas. Pero never pa talaga ako nagpabutas ever since. Kaya medyo kinakabahan din ako actually. So parang since quarantine ngayon, I don't know if kung saan kukuha or saan maghahanap ng someone who could help me to, para magbutas ng tenga ko. Nag-browse ako sa YouTube lately and then I've seen this DIY, or not really DIY, it's sort of like disposable na piercing gun. Gun piercing gun. Basta disposable na pang pierce ng ears or pang butas ng ears. So, I tried to search on Shopee kung makakakita ako ng the same product. And then, fortunately, may nakita ako. I ended up ordering 4 just in case hindi mag-workout kasi disposable nga sila. So, ito na yung product, guys, na nakuha ko. I'm a little scared din kasi if it's safe. Pero I've checked on YouTube, and I've checked on the comments sa okay naman siya. So madami naman gumamit na. So I think it's safe. But yeah, let's do this. Kasi I really want, my plan is for me to elevate yung makeup transformation natin. My friends really like my makeup transformation and I just want to elevate them na mas magmukha pa silang maganda. So wala kasi masyadong yung mga earrings na or may magnet lang. So parang, ayun. So parang plano kung magbutas na lang ng tenga. Bumili ako ng mga earrings, are so cute. Nandito na sa akin. I bought 5 of them. Ayan, disposable siya. It says here, disposable ear piercing unit. So, ayan siya, guys. Tapos, meron na siya ditong, parang free na earrings. Kasama na siya. So, guys, buksan natin yung isa para makapag-start na tayo. Although, kinakabahan talaga ako. Ayan. So, ito yung unit. Ayan. So, ito yung pang pierce. Sabi dun sa hindi daw siya masakit. Pero kinakabahan talaga ako. So, ayan siya, guys. So, gaganon nyo lang sa tenga. Ganyan. Tapos, i-click nyo lang. Ang scary. Nawala niya. Ayan. So, buting lang bumili ako ng... Ayan, nawala na siya. Nahulog. Buti na lang bumili ako ng madami nito. Asan na yun? Wait, guys. Hanapin ko lang. So, ito siya. Ayan. Yan yung hitsura. So, gaganin nyo lang siya sa ear. Ganyan. Tapos, ganyan. Tutusok nyo lang siya. Ganyan. Didiin nyo lang. Tapos, ayun na yung magiging hitsura niya. So, since hindi talaga ako, I don't know. Parang I'm a little scared. Kasi parang, baka hindi ko siya matansya or something. So, tatawagin ko na lang yung housemate ko to help me out. I've been asking him for days not to do this. Kasi dumating siya like I think mga 3 days ago, parang sinasabi ko sa kanya to help me out. Tapos mas takot pa siya sa akin. So, I don't know. Ayun, guys, unfortunately, tulog yung housemate ko. Tinataman siya to help me out with this. Sabi ko na nga eh. So, wala akong choice but to do it myself. So, gagawin natin to, guys. Wait lang. Make sure lang natin. Mag-disinfect muna ako. Ng cotton pads. Binisin ko muna yung aking tenga. Na makuha ko tong perfect na. Never pa ako nagkaroon ng piercing sa tanang buhay ko. So, it's going to be my first time. So, yun. Madami na kaya itong alcohol. Baka naman ang update after. Sige, guys. Try na natin yung isa. Hindi ko alam hanggang saan ba dapat yung tenga. Wait lang. Nanginginig yung kamay ko. Wait, so kunin ko to. Sumasabot siya. Wait lang, guys, kasi na-move ko na siya eh. Ayan, ulit tayo, guys. Wait, kinakabahan ako. Hold. Nanginginig yung kamay ko.
Kaya. So, I think this is perfect na to dito, no? Saan na dapat yung anong butas? Dito ata, okay na to. So, i-press natin tong sa taas para mag-push siya. Ito. Oh my God. Wait lang. Hindi ko pa siya i-press. Pero i-press ko na ba? Wait, kinakabahan ako. Shucks. Wait lang guys, nanginginig ako. Kaya ba natin to? Antay ko ba yung housemate ko? Sabi dun sa isang review pala, tanggalin yung pakaw para mas diretso yung paglagay. So tanggalin ko lang muna yung pakaw guys. Ano kaya? Perfect na kaya to. Okay. Let's go. 1. Wait. No. 1, 2, 3, go. Oh. Tusok na ba? End na yun. Wait. Oh, shoot. Tapos na ba? Shucks. Oh my God. Dapat tinay ko na lang yung housemate ko. At di siya lumubog. Guys, ayun na. Hindi ko siya matanggal. Oh my God. Hindi na siya ganun kasakit pero hindi ko alam paano tanggalin. Shucks guys. Oh my God. Hindi ko na alam. Oh my God. Hindi siya dumiretso guys. Parang feeling ko ang taba ng tenga ko. Tanggalin ko na ha. Ayan. Dumiretso pala. Isa sa stress ako. Feeling ko mali yung pagkalagay ko. Hindi straight. Ayan. Oh my God. Dumiretso ba? Feeling ko hindi mas straight yung pagkalagay ko. Kaya hindi siya umano. Parang pag ganon. Feeling ko dapat tinaasan ko pa. Tapos lagyan ko na yung pakaw. Mamaya na lang. Antayin ko housemate ko pa ilagay yung pakaw. Tapos magkuha pa tayo ng isa. Eto. Bagay ba? Although hindi naman siya ganun kasakit. Ano lang siguro, well, mataas yung tolerance ko sa pain. Pero I think lang, mali lang yung lagay ko kasi masyadong doon sa taba ng hindi ko siya naiangat pa. So, angat ko ng konti. Ayan. Sana okay na to. 1, 2, 3, go. Bakit tayo mag-push? Baka dapat ganito. Mayroon siyang click. Kanina nasira natin, diba? Kaya wala na siyang click. 1. Oh, wait lang. Dapat taas-taas natin kaya. 1, 2, 3. Ayun, may click siya. Ayun, nag-click siya. Kaya kanina kasi nahulog na natin yung needle. Kaya medyo matagalan tayo kanina. So ito, nag-click na siya. Ay, shucks. Oh my God. Kailangan yun ang kasama nito. Nasa stress ako. Guys. Oh my God. Oh my God, hindi siya pumasok. Natanggal yung needle. Nahulog ko. Wait. Ano siya sa butas? Yung lumusot. Nagpapawisan yung hita ko, guys. Hindi ko kapal ng tenga ko. I don't know. Yung lumusot. Stress na ba ako?
Ayun. Oh my God, nag-click na rin siya sa wakas. Eto, medyo tama yung pagkagawa. Eto kasi nasa baba. Ano? Kulang malaki yung pakaw. Grabe na ba? Nagpapawis yung hita ko. Grabe. Oh my God! Oh my God. Ngayon, nalagay ko lang yung pakaw. Ayun! Ayan, pumasok na siya. Oh my God! I get so excited tuloy. There you have it, guys. Tapos na tayo. Nalagay ko na yung pakaw. Ayan siya. So, I hope bagay sa akin. But anyways, I'm going to replace it naman soon with the earrings that I bought. I'll show you some. Wait, I'm so excited to wear these earrings. They're so cute. So I bought this one for. By the way, guys, ito pala is it's 25 pesos each. So I bought 4 na lang to make sure na kapag gusto niyong bumili nitong disposable piercing, bili na lang kayo ng at least 4 kasi bawat isa lang talaga siya. So, hindi na siya magagamit kasi disposable nga. So, buy kayo ng 4 to make sure na 25 pesos lang naman siya. Just in case na masira or mahulog niyo, at least meron pa kayong replacement. So, yun. Parang okay naman siya. Actually, it's not that hard naman to get na mailagay siya. Siguro kasi yung una, kinakabahan lang talaga ako. And also, if kaya, parang dapat may kasama ka na lang para makita nila talaga kung saan ilalagay. Kasi ito, feeling ko, medyo mababa compared to this. This one, I think, is the right, ito mababa ko siya nalagay. So, ayun, nasa baba yung kanyang butas. So, ayun, kung kailangan nyo nakasama. Pero you can do it on your own naman din. Tapos, ito yung mga earrings na bili ko. It's so cute. I'm going to wear this one soon. Para mas maganda pa yung ating makeup transformation. I'm so excited actually. So, kaya ka nag-piercing. So, there you have it, guys. I hope bagay sa akin, no? I hope that you enjoyed this video and you had an idea about this disposable piercing gun. Ear piercing gun. Yeah, that's what they call it. So, ayun guys. So that's it guys. And yeah, I hope you enjoyed this video and yeah, I hope you have learned something out from this and yun, yung mga disposable products. If you like videos of makeup transformations and makeup review, please do subscribe on my channel and like this video as well and hit the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. Thank you so much guys. See you again soon. Thank you. Bye-bye. Love ya.